ing-inin ni mag-vlog na pag ko nga ni kayo na. Ano ko, hindi namin mo narbaho ani mo siga na mong mata. Ako daw, gitambalan ako kay gibarang ko. Agan kayag nang nasuya sa kong dagway kay hamis ko no mo nang gipabarang ko nila. Ano, nung gawas ng mga unsa ning matang sa mga kugang-kugang sa kong naong. Kaya na, ano talaga ako. Ayun, kumakaon ako ng saging. Kasi nga ang unggoy, hindi nga bugason, tao pa. Ayun, kumaon ka ng saging dyan. Yan, sayo pa lang sa buntag. At saka nakapagluto na din kami, napakalami ng aming sudan. Ayan ang sudan namin. Ay, napakasayo pa sa buntag kasi ing-inin hindi matapos ang kinabuhi natin kung may mga panghitabo. Go, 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 fight, fight, fight pa rin tayo. Ing-inin kahit ma-shut up ka. Padayon, pagyapon. Ing-inin ala si, ang gino ko mo si Sanchay. Siyang, siyang, jing, siyang, kway. Ing-inin asa namang bangs ni Sanchay. Ing-inin kay mga o na mi nganhe mo ni nga nag-prepare na mi. Mo. Naunsa naman ni si Sanchay nga mura na maglawas og kaning scarecrow. Scarecrow ing-inin ni scarecrow nga nagkuan nga nagsalapid ang buhok. Yan nagluto nitong mga pagkaon namin. Ay, diabrihan ni mo dito? Wala, hindi ko na inabrihan yan. Ito, ano to? Mula pa yan naluto, tingali mo. Ingini ni morning ang sudan nga ni. Ay, wani, sa kabulan na namo ning gibalik-balik og init. Ingini ni, ano, amo lang siyang si Mochimoto nang namo, paguman, amo na pong kuan, ibutang og rep niya pag maprituhon pag utro. Ano nung diskarte natin para hindi maubos ang mga sudan natin. Kumakaon kami nitong saging. Ayan, tsaka nag-iinom ako nito. Napakalami nito. Anong iniinom ko everyday para walang energy gap. Ayan, napakaano namin ngayon. Napaka-busy ng panahon. Tsaka busy din si Sanchay kasi siya nagluto ganina. Tuwad-tuwad, ingon ko sigbin. Ing-ini ni pa maluto among nilungag tingali kay wala sa may sa mong kanon. Problemi ni ang giluto. Mo tanawa gud niyo. Kahibaw mo kung unsa ning giluto. Amuan ning gidugmok nga bakokang among gilatan. Wala mong kaonan karon mga mananap sa una. Ang ginabaliwala lang ninyo karon makaon na no? Gidugmok nga bakokang gibutangan na mo repolyo og itlog. Mo ning sudan na mo. Usay makadakop bida sa kabinet og kanang mga mga tagak yung itlog ng ano ok mo na mo ang kuanon amo ang lapuan mo ang himuon og kaning kuan sago.